simulan na natin ang laban. Bibigyan ko ng 10 minuto sa pagpapatunay si Brother Sherwin ng Totoong Iglesia ni Cristo or Inc. sa kaniyang topic na patutunayan ko na si Clement ang naging successor na napili ni Peter at hindi si Linus. Your time start now, bro. Okay, magandang gabi sa inyo, no? So, sa pagpapatunay ko na to, no, gusto ko muna i-explain kasi ang gamit kong document is ang Liber Pontificalis. This is a document in the 4th century. Okay, gusto ko muna i-explain saan galing itong Liber Pontificalis, no? Noong around 150 AD, sabi sa Liber Pontificalis, ang unang pumunta sa Rome para mag-record ng apostolic succession ay si Hagesippus. Siya yung napunta doon. Okay? Siya yung pinakaunang pumunta ng Rome para the oldest papal list of which we hear anything were written down, as we have already said, is the 2nd century, about 150 Hagesippus. So siya yung unang pumunta doon. Ngayon, ang copy ng apostolic succession ni Hagesippus as of today, as of now, is already lost. Pero during this period, kinukote yan. Na, yung gawa ni Hagesippus na apostolic succession, yan ay na-quote ni Epiphanius. Okay, sabi dito sa newAdvent.org, sabi dito, the most ancient list of popes is one made by Hagesippus in the time of Pope Anicetus, cited by Saint Epiphanius. It seems to have been used by Saint Irenaeus, by Julius Africanus, who composed chronography in 222, by the 3rd or 4th century author of the Latin poem against Marcion, and by Hippolytus. And then, so si Hippolytus, si Epiphanius, si Irenaeus, ang pinaka-main source nila ay si Hagesippus. Si Hippolytus, yung author, sinasabing gumawa ng Liberian Catalog. Itong Liberian Catalog na ito yung list of popes, pinaka-earliest na list of popes. Tapos, ang laman nito, nilipat ngayon sa Liber Pontificalis. So, gusto kong ipakita sa inyo na ang laman ng Liber Pontificalis ay galing sa Liberian Catalog, na gawa ni Hippolytus, na galing naman kay Hagesippus, na ginamit ni Irenaeus, na ginamit ni Epiphanius. Ngayon, si Eusebius, gumawa siya, in his chronicle and history, used Africanus. So, ang reference din ni Eusebius ay si Africanus, na ang reference naman ay si Hagesippus. So, iisa lang actually yung pinaka-root source nila. So, ang gusto ko lang ipunto dito, ang Liber Pontificalis, ang laman niya is galing kay Hagesippus. Ngayon, babasahin natin according sa topic natin itong Liber Pontificalis. Okay? Mayroon ako ditong document, kahit kung nakikita nyo sa screen ko, no, mayroon akong document dito patungkol sa laman ng Liber Pontificalis na yan. Babasahin natin yung part ni Peter. Okay? Ito yung sabi dito. Okay? Ito yung sinasabi kay Peter. Peter, ito, no? He ordained to be bishop sa side ito sa nakalagay sa Liber. He ordained to be bishop Linus and Titus, who in person fulfilled all the service and the priest in the city of Rome for the inhabitants and strangers. Then the blessed Apostle Peter gave himself to prayer and preaching, instructing the people. He disputed many times with Simon Magus, both before Nero, the emperor, and before the people. He consecrated blessed Clement as bishop and committed to him the government of the see and all the church, saying,
As unto me was delivered by my Lord Jesus Christ the power to govern and to bind and loose. So also I commit unto thee that thou mayest ordain stewards over diverse matters, who will carry onwards the work of the church, and mayest thyself not become engrossed with the cares of the world, but mayest strive to give thyself solely to the prayer of preach of the people. So dito sa Liber Pontificalis, pinapakita na nag-ordain siya ng 3 bishops. Okay? Si Linus, si Clitus, and then si Clement. Pero sa rules of ordaining, just because I ordained you as bishop, it does not automatically imply that you are my successor. Ganon yung rules nun, no? So, kung mapapansin nyo, although nag-ordain siya ng 3 bishop, isa dun yung pinila niya as kanyang successor. At yun mismo si Clement. Mababasa mismo, malinaw, oh, sabi dito, he consecrated Blessed Clement as bishop and committed to him the government of the see and all the church, saying, as unto me was delivered by my Lord Jesus Christ the power. So personally, may sinabi si Peter kay Clement na ito si Clement ang pinipili kong successor. Kung titingnan nyo dito sa note, no, sabi dito yung passage number 2. Sabi passage, ang reference niya na mababasa to doon sa epistles of Clement to James. Dito sa slides, may papakita ko sa inyo na talagang sinabi doon. Ito yung quote galing doon sa James to Clement letter. Clement to James letter, sabi niya, but about that time, when he was about to die, the brethren being assembled together, he suddenly seized my hand and rose up and said in the presence of the church, hear me, brethren and fellow servants, since as I have been taught by the Lord and teacher Jesus Christ, whose apostle I am, the day and my death is approaching. I lay my hands upon this Clement as your bishop, and to him I entrust my chair of discourse, even to him who was journeyed with me from the beginning to the end, and thus has heard all my homilies, who is having the word. So, ito yung time kung saan buhay pa si Peter. Nagpumili ng successor si Peter. Okay? Pero ano nangyari nung pagkapili? Supposedly, merong dapat kapalit kasi merong power to bind and loose ni Peter eh. So kung ano man yung naging decision niya, that should be binded in heaven. Pero anong ginawa? Nagkaroon ng election. Nagbotohan pa sila. At ang nahalal na kapalit ay si Linus. So what happened? Kung ikaw si Peter, example, buhay ka, nag-appoint ka ng successor mo. Ikaw, Clement, ikaw yung papalit sa akin, ha? Tapos namatay na yun si Peter. Nagkaroon ng halalan. At yung hinalal ay hindi yung inappoint ko. Ano nangyari? Wala kayong tiwala sa authority ko to bind and loose. Bakit nyo pa kailangan magkaroon ng election? Tandaan na, yung process of election na, mababasa dito, historical development, the procedure for the election of the Pope developed over almost 2 millennia until the College of Cardinals. So, ang sinasabi dito, yung process of electing, actually hindi siya apostolic succession, but an apostolic, ang ginagawa ng Catholic Church is actually an election. Ang tawag doon is an election. Hindi siya succession kasi ang succession typically is a transfer of power from
from higher authority to the lower authority. Binibigay mo yon, hindi ka nag-i-elect. Sabi dito, since the apostolic age, the Bishop of Rome, like other bishop, was chosen by consensus of clergy and laity of diocese. Pero dito nag-appoint siya ng successor bago mamatay si Peter. But it doesn't make sense na supposedly ikaw yung may pinaka-highest authority among all Christians. Your authority is by yung authority mo is can bind. Valid yan. If you pick a successor, kapalit kita. Valid yan. Yet ano ginawa ng lower ranks? Nagkaroon ng election only to elect someone who he did not choose, although inordained yang bishop. Okay, meron pa nga ako nabasa niyan sa part ni, actually si Tertullian ganun din ang paniniwala Sabi dito ni Tertullian, let them unfold, sabi niya rito, for this is the manner which the apostolic transmits the register as the Church of St. Maria, which makes Clement to have been ordained in like manner by Peter. Sabi dito as the Church of St. Maria, which records that Polycarp was replaced therein by John, as also the Church of Rome, which makes Clement to have been ordained in like manner by Peter. Personal, direct, nagkaroon ng ordination si Clement as his successor. Yan yung paniniwala ni Tertullian, pero somehow na ignore yan. So anyway, I think magtatapos na yung time ko. Gusto ko lang Okay, so dyan natatapos unang pagpapahayag ng ating affirmative, at syempre tapo tayo sa ating negative sa kanyang pagtatanong. Okay, tuloy-tuloy tayo, at sa mga bagong pasok dyan, ang kanilang pinag-uusapan pala ngayon ay patungkol kay Clement, ang naging successor na napili ni Peter at hindi si Linus. Ayan, so affirmative natin si Brother Sherwin ng Think, negative naman si Brother Alvin na magtatanong ngayon ng 7 minuto. Brother Alvin Gitamondok ng Catholic, set ko lang yung time mo, bro. 7 minutes para sa yung unang pagtatanong. Your time start now. Thank you very much, Brother, sa ating moderator at sa ating katunggaling si Brother Sherwin. Hindi ko alam anong simbahan siya. Pero sige, well, let's go with the cross-examination for 7 minutes. Ang una kong tanong sa iyo, Brother Sherwin, dyan ba sa kinote mo na Liber Pontificalis, pag-arrange niyan talaga sa arrangement kasi nagkasunod-sunod dyan ang pangalan ng mga papa. Sino ang una dyan sa original? Kung may mapakita ka, kung wala, ibig sabihin hindi ka naging makatotohanan. Si Lino ang una after Peter, tapos after Lino is Cletus, and third pa si Clement, o si Clement after ni Peter? Okay, based dito sa listahan, yung nakalagay dito is Peter, ang unang-una ay si Peter, Linus, Cletus, and Clement. Pero meron siyang note dito, ang sabi niya, the date of the first 18 pontificates are so conjunctural that they are not given here. Next question. So, next question. Salamat sa pag-amin mo, Brother Sherwin, na una talaga si Lino kay Kang Clement, tapos may si Cletus pa before Clement. Ang tanong ko sa iyo, anong taon? Mas una pa ba si Lino, 67? O si Clement na 88 pa lang siya, naging appointed Pope of Rome? Sana ang mas una, 76 AD or 88 AD? Mr. Moderator, teka muna, kasi when I ask a question, puro to mga categorical, pinapili ko siya ng dalawa. So he should answer first, saan yung una, 76 AD o yung 88 AD? Saan sa dalawa? Okay, my answer is that date is wrong. Based on this Liber Pontificalis na nakikita nyo sa screen, ang
ang pagkaka pontificate ni Clement, sabi dito, is 68 AD to 79 AD. Malinaw, nandyan sa screen. Nandito dito, he was bishop in the time of Galba, Vespasian from the consulship. Next question. 68 AD. Next question. So salamat na second time inamin mo 76 una talaga si Lino. Ang sunod ko na tanong, ang pag-appoint ba sa Bishop of Rome by the power alone of Peter as the first pope o ayon sa nakagawian ng mga apostol sa Gawa 1 na they will choose, the bishops has the right to choose which will be the successor of the Bishop of Rome? Alin sa dalawa? Si Peter mag-appoint o yung mga obispo, kalukupan ng mga obispo tulad ng mga apostol, the College of the Apostles or the College of Bishops shall appoint the Bishop of Rome? Alin sa dalawa? Categorical yun. Pili ka muna sa dalawa, ang isa, tapos qualify your answer. Okay, sagot. Okay. Ang sagot ko dyan, ang base kay Tertullian, ang pagpili is direct appointment. Hindi talaga siya by election. So pinipili siya direct ng mga predecessor nila. Nakalagay yan sa account ni Tertullian na nagpumipili sila. Sabi nga doon ni Tertullian, ito yung paano nila transfer yung registry by direct appointment. Next question. As how Next question. Di ba yung source mo is the church historian Hegesippus is only 150 AD siya? Alam mo yun o hindi? Yes or no? 150 AD pa si Hegesippus. Siya yung pinakaunang naglista ng Bishop of Rome. Siya yung pinakaunang pumunta sa Rome. Hegesippus. So hindi siya direct witness sa panahon ni Peter in 67 AD appointing Linus. Yes or no? Kasi 150 pa siya eh. Yes. Ang Pope sa time niya, taga mo na, hindi pa ko tapos. Wait lang bro, wait lang Huwag mo bro. na sumapaw. Wait lang, sige. Tanong pa to. Sige, Bradvin. Tanong, salamat sa pag-amin mo, Brad Sherwin, na 150 pa pala AD si Hegesippus na church historian ng Catholic. Eh sa time ni Hegesippus, 150 AD is Saint Anicetus ng Pope. Hindi siya direct witness sa panahon ni Peter, 67 AD at Linus, 76 AD. So aminin mo na ngayon, yes or no, categorical, yes or no, na hindi pala si Hegesippus, direct, hindi ka, huwag mo na, Wait lang bro hindi so pa aminin mo na ngayon, yes or no, na hindi pala siya contemporary at witness talaga, eyewitness, nung sabi niyang allegedly, in-appoint ni Peter si Lino as si Clement as direct Bishop of Rome, yes or no? Hindi siya witness. Sagot? Okay. Yes, hindi siya direct witness. So, pero ang account ni Tertullian na nagsasabi dito, let them unfold the role of their bishop running down to succession from the beginning of the such manner that the first bishop of theirs shall be able to show that in some of the apostles of the apostolic, a man moreover who continued steadfast with the apostle. For this is the manner in which the apostolic churches transmit the register. Next question. Next question. Dito sa Monsignor Abriol na Biblia ko dito, Tagalog version, sa 2 Timothy 4:21-22, si Linus dito sinasabi, ang kasunod at kapalit ni St. Peter, obispo ng Roma. Ikaw may talata ka ba dyan at komentary? Protestante at Katoliko, letra po letra sa Biblia. Na sinabi si Clement, yung sa Philippians 4:3, si Clement ang Pope na in-appoint ni Peter at kasunod ni Peter sa Biblia. Kahit komentary lang, pag wala, aminin mo wala, Brad Alvin, pero dito ako kay Hegesippus. That is a categorical question. Meron sa Biblia, letra po letra, kasi ako meron, ikaw wala. Yes or no? Okay, wala. Kung meron, wala. Kasi kasi si Linus diyan sa nabasa mo, diyan sa verse na binasa mo, hindi naman patungkol yan sa pag-a-appoint sa kanya. Yung mga modern scholar nga nagdududa na kung si Linus nga ba yan yung tinutukoy.
kung tinutukoy ni Irenaeus Next question. na kasama, maaari ka pangalan lang yan eh. Next question. Question na Brad Sherwin. Yes. Mga recent popes namin ngayon, alam namin ang premise mo na to, alam namin na ang pagpili sa successor ng pope is through voting among the cardinals and bishops. Yan ang nangyari for 2,000 years. Ngayon ang tanong ko sa iyo, saan sa Biblia o sa tradisyon ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, Bible and tradition, na tinuturo na ang pope mismo may kapangyarihan siya lang ha? Hindi kasama mga obispo na iba at mga apostol, may kapangyarihan mag-appoint ng kanyang sariling successor. Time na. Meron yan sa Biblia at sa tradisyon na wala. Time na bro. Meron. Time na. Pasensya. 7 minutes time lang talaga at napakabilis, no? At shoutout pala sa lahat ng mga nasa live dyan. At shoutout na kay John Paulo. Sabi niya, Alvin, natagan mo nga ng mga letra por letra. At dito din sa ating mga nasa live, mamaya i-ano natin to, isa-isahin na natin. Pero tuloy-tuloy tayo. Siyempre, bibigyan ko ng 10 minuto sa unang pagpapahayag bilang negatibo. Alvin Gita Mondok ng Catholic, your time start now. Maraming salamat, Brad Ras, sa ating moderator, sa ating katunggalingin, si Brad Sherwin. Maganda naman nagtalakay natin ngayon. At si Brad Sherwin, bilib ako, umaamin din pag tinatanong natin. No, hindi naman siya tutol para lang makalusot, no? Kaya mga sagot niya sa tanong ko, napakaliwanag, na wala pala na si Peter, may kapangyarihan si Peter lamang ha. Kahit na sa unang panahon ng mga apostol, may kapangyarihan si Pedro bilang pangulo ng mga apostol na siya talaga ang directly mag-appoint sa successor niya. Wala yan sa Biblia at wala yan sa tradisyon. Wala kang talata niyan mababasa letra por letra. Kaya madilim yung paninindigan ni Sherwin eh. Tapos sa tradisyon wala din. Bakit si Josephus, yung source ng Liber Pontificalis, 3 yung inordina ng obispo ni St. Peter. Yun nga eh. 3. Tapos si Linus, 1. Ikalawa si Cletus. Ikatatlo si Clemente. 3 sila, pareha silang naordina ng obispo. Sa College of the Bishops during the time of the Apostles and afterwards for many centuries, for 2,000 years na ngayon, wala kasing rule ang iglesia kahit sa mga canon law of the church. Dapat i-canon law yan eh. Wala yan sa olden times, canon law, sa Middle Ages, Reformation, canon law, up to the time of the modern century, na si Peter o sino mag-successor sa kanya, silang mag-appoint. Kasi alam mo, Brad Sherwin, pag ganyang style, unfair yan. Hindi ganyan ang Diyos kakitid ang utak. Bakit sabi ko unfair yan? Kasi unang-una, hindi yan batay sa salita ng Diyos kahit na si Pedro mag-appoint. Magkamali dyan si Pedro, hindi yan kasama sa infallibility ni Pedro, siya lang ang mag-appoint. Bago lang tayo nag-election ngayon, Brad Sherwin. Diba, nanalo si BBM. Although I did not concede, kaya pro-Leni ako, hindi pa naman tapos ang electoral process eh. So I still have a dissenting voice until the Congress shall formally declare BBM as our true president. Ngayon, pwede ba nga si Digong mag-appoint lang kay BBM? Walang ganyan. Bakit? Ang wisdom yan, kasi palang walang pabor. Hindi naman tayo monarchy na hari, ang anak na prinsipe ang susunod eh. Ganyan din sa iglesia. Kaya wag mo ipilit Brad Sherwin yung argumento mo na dahil isinulat sa Liber Pontificalis, may mga sila Tertullian, sila Irenaeus, may sinulat dito na naordina si Clement, tapos nagsabi ng letra po letra yun dyan sa source mo na si Pedro mismo sinabi, I appoint Clement as my successor. At that is not law of the church. In his own private opinion, as leader, as the Bishop of Rome, pwede naman sabi, hindi naman masama yan eh. Halimbawa, sabihin ni Digong, kung akong papapiliin, gusto ko si Leni ang maging kasunod ko. Kung ako papiliin, o di ba si Isko? Hindi ibig sabihin yun talaga ang batas.
Eh bakit hindi mo alam, Brad Sherwin, na number 4 lang si Clement mula kay Peter? Mula kang Jesus Christ, St. Peter, tapos si Lino, 67. Tapos si Saint Anacleto, 76. Tapos si Saint Clement, 88. Kaya nga nagkagulo doon kung sino talaga sa tatlo ang successor. Kasi pag si Peter ang pinagsabihan, ukol kay Peter, ang statement niya si Clement. O sige, pagbigyan natin. Pero sabi ng mga obispo sa time nun, sabi niya na church history ni St. Eusebius, na reliable historian niya, Hegesippus. Kasi walang pangapangyarihan si Peter to appoint directly. Kaya ginawang balota yan according to the Acts chapter 1, verse 1 to 20 below. Parang si Judas namatay, pinalitan ni Matias. Pero nagbulas sila kay Barnabas at kay Matias. Si Matias sa pili, hindi si Barnabas. So yung kasunod siya ni Judas. Hindi nag-appoint na si Peter na ito si Matias. Mga apostol, 12 tayo, akong leader ninyo, Prince of the Apostles. I will appoint Matias. Wala nang bola-bola dito, wala nang butuhan, wala nang eleksyon. Walang ganyan. Kaya nangyari dyan, namark si Peter, 67, mga arang 67, 69, 80, patay na siya. Yung mga obispo, kasi patay na si Peter, nagbutuhan sila according to Acts chapter 1 sa Biblia, letra polita sa Biblia. Ako mayroon trapolita sa Biblia Monsignor Abreu Liap version, dito sa Tagalog version ko, 2 Timothy 4:21. Si Lino daw ang kapalit ni San Pedro Apostol. Komentary yan. Ikaw wala kang Bible, letra po letra, sa loob ng talata. Komentary. Wala kang dyan komentary kay Protestante, wala ka sa Protestante. Nagugas kamay dyan, hindi nakialam dyan, kaya sila labas. Pag amamin sila, mag-komentary sila sa Bible, letra po letra, 2 Timothy. Sherwin, kahit tama, wala kaling letra po letra sa yung mga batayan, sabihin na natin, si Clement na kasunod ni Linus, that will still prove the case of the Catholic Church. Kaya, parang sa sugal pa to, Brad Sherwin, Naputol. Time stop, naputol. ang Katoliko. So sure win kami, ikaw sure loss. Talo. Bakit? Kasi kung tama yung panindigan mo, panalo ang Katoliko. Kung mali yung panindigan mo, mali ka rin, panalo pa rin. Nakakaawa ka, Brad Sherwin, baguhin mo yan. Para ka lang may argumento. Gumawa ka ng ibang argumento, ibang topic, yun ang i-challenge mo sa mga Katoliko. Huwag ganyan kasi sure loss ka dyan. O para lang ipalabas ka na unique ka na alam na hindi alam na makatoliko na mas FD dito. Ngayon, nabisto ka na ngayon sa chief apologist. Yan ang masaklap. Pag si Brad Alvin kita mundok ang minention mo ng mga CFD dyan sa loob ng chatbox, huwag kang ayon. Kasi walang mamanalo laban sa akin Kasi nandito ako sa katotohanan, dami po palang hindi alam. Bakit si Linus ang kasunod? Kasi na namatay si Peter, na martir. Diba? Nako sa krus. Baligtad. Ang ulo niya nasa baba, ang paa nasa taas, sa krus. Patay na si Peter, di wala lang mag-decide. Maraming salamat. So dito sa referensya ko, itong hindi alam ni Brad Sherwin, makabasa to ng isang piece of church history, tapos yun ang sa kanyang katotohanan. Madami din mga opposing views ng mga historian din. Halimbawa dito sa Early Christian Heresies, page 128, sabi dito, the overseers and elders, now called bishops in the church, became rulers of the churches and were regarded all as successors of the apostles chosen by Christ. So lahat ng obispo, kasunod ng mga apostol, kasunod ni Kristo. Like Peter and Paul, they, after the apostles were martyred in Rome, they, the bishops, gathered together and decided and to choose and elect who is the successor. Among the three, Linus, Clement, and Cletus, they choose first among the three, ang una sa tatlo, sino? Linus. Nung pagkamatay ni Linus, kasi pinamatay naman si Linus sa martyr, they choose again. Sino naman? Si Cletus na naman. So ang order yan Patay na kasi si Peter. Sino may kapangyarihan mag-appoint? Patay na si Peter. Napagkatapos naman ni Cletus, and they appoint Clement. Last of the three, Clement. Yan na yung tama, yung Liber Pontificalis.
Kasi sa panahon ni Tertullian at ni Irenaeus, ito na ngayon nakalista. O base naman chronologically, 67, Linus, inamin mo, mas una. Tapos si Cletus, mas una pa kay Clement. 76, so nagsinungaling ka. Inunahan mo pa si Clement at sinunod mo, si Linus, Cletus, dalawa pa palang mas una kay Clement. Diyan ka na ano ka, hindi ka magnanalo dito, sure loss ka. Wala kang referensya dyan, quote-quote ka lang, siguro internet yan. Anong gusto mong patunayan dito, Brad Sherwin? Magkamali itong Liber Pontificalis? Kung tama po, binasa mo dyan, pinakita mo sa amin yung graph mo dyan sa Liber Pontificalis. Ikatulad din sa Liber Pontificalis ko dito, una naman talaga si Linus. In time and in succession. Tapos umagri ka, Brad Alvin, 67 si Linus, una pa kay Clement, mas una pa nga si Cletus. After Linus, Cletus, baga pa si Clement. Tapos ang debate, tapos ipipilit mo sa Clement, baga baligtad mo itong Liber Pontificalis. Sino ka, Brad Sherwin? Hindi ka nga Katoliko. Na nakapagtindig balhibo, hindi ka Katoliko, tapos baguhin mo itong Liber Pontificalis. Protestante ka, para lang manggulo ka dito sa chronological lining namin ng aming mga popes. Ayun ang gusto mo ipalabas sa buong mundo na ikaw lang may alam at buong simbahang Katoliko for 2,000 years kamali. Ngayon nabistado, wala ka palang alam na sa tatlo na inordina ni Pedro, si Clement, third pa siya na pili ng mga obispo sa Roma na pumalit kay Cletus. At una kay Cletus, si Linus pa. Yun talagang nangyari. Ibinasa ko dito sa libro. Ikaw, wala ka namang quotation dyan eh. Puro ka lang dyan mga Gisipus, lalabas, chismis, kasi wala namang connection yung sinasabi mo. Sa Biblia din, wala din. Sa tradisyon, wala din. Kaya, Brad Sherwin, sure loss ka dito. Sorry na lang, no? Ako kasi nginarap mo. Yung iba siguro si FDM na medyo hindi kabisado yung mga church history, ay makalulusot ka. O siguro may nakalibati ka na dyan dati, nakalusot ka. Sa akin mo lang lusot eh. Kaya, Brad Sherwin, so next time, alam ko naman, you do not want to debate with me actually eh. Ngayon lang napilitan ka dyan kasi walang iba eh. May debate sana ako ni Fernando, hindi na tuloy. Time. Okay, so dyan natatapos Salamat. ang unang pagtatayo ng... Hi, I'm Matura and you should watch the Debaters Convention. Ulit at 7 minutes. Brother Sherwin ng Think o Totoong Iglesia ni Cristo. Time start Salamat. now. So, ang una kong tanong pa yun, no? So, yung Liber Pontificalis, tinitingnan mo siya na accurate document, tama? Yes, kasi dito sa tradition, church historian din, early Christian heresy, page 28, talagang order, pagkamatay ni Pedro, sabi daw, ang pinili ng mga college of bishops, mga obispo na successor of the apostles, una si Linus, hindi si Clement. Tatlo yung naordina ni Peter, pero ang pinili na lang una si Linus. Tapos may si Cletus pa. Third pa si Clement. Next question. Tama yung order dito sa Liber Pontificalis. Ang next question ko, so tanggap mo naman no, na natapos yung termino ni Peter, nung namatay si Peter, 64 AD, no? Tama, di ba? Tanggap mo? Yes, 64 to 69 AD. Kasi estimate lang yan eh. No. So, after that, pumalit si Linus after Peter. Tama? Naging bishop siya? Yes, kasi 67, patay na si Pedro. Tapos 67, ang mga obispo, nagkatipon-tipon, pinili nila na naordina. Kahit naordina yung tatlo, successor ni Peter, pero tatlo, sila ang may karapatan pumili sa pumalit talaga kay Peter. Si Linus ang kanilang nabunot, napili. Next question. Ang next question ko ganito. So sabi mo kanina, accepted mo na tama, accurate itong Liber Pontificalis. Ngayon, ay kita mo yung screen ko. Binabasa ko ngayon yung part ni Linus. Sabi dito, he was a bishop in the time of Nero from the consulship of Saturninus and Scipio 56 AD until the year of Capito and Rufus were consuls 67 AD. So 56 AD, buhay pa si Peter dyan. Umamin ka kanina na 64 AD patay si Peter. Pero dito sa Liber Pontificalis,
56 AD siya umupo bilang bishop. So nagkaroon ng overlap. Pakipaliwanag bakit 56 AD na sinasabi mo accurate ito. Yan nga sabi ko sa iyo kasi yung taon dyan sa resource mo, hindi yan accurate na perfect talaga nga petsa kasi walang tagatali doon. Kaya ngayon, ang na-proven dyan sa source mo, na si Linus talagang una after Peter, si Clement hindi na-mention dyan eh. Ito na-prove your case, it would prove my case, kaya pa mali-mali yung petsa dyan. Hindi naman ang taon ang Next substance, question. ang importante, yung kung sino talaga ang Next question, contemporary please. Peter, si Linus. So binabawi mo na ngayon na hindi tama yung Liber Pontificalis? Sagot ko, tama ang Liber Pontificalis, pero yung taon ng mga Liber Pontificalis, hindi lahat talaga accurate. Pero ang punto dito, si Linus talagang kasunod ni Peter at you prove that point in the source. Hindi yan lumipensa sa'yo. Kumumpi yan sa akin. Talo ka. Next question. Ang next na tanong ko ganito. Kilala mo si Tyros Rufinus, no? Isang isang 344 AD, Tyros Rufinus. Sabi niya sa kanyang Preface of Book of Recognition of St. Clement, si Linus ay na-ordain of bishop, buhay pa si Peter. Agree ka ba? Hindi nga si Linus lang, tatlo nga. Binasa mo sa source mo, si Clitos at sa Clement. Pero nang namatay si Peter, ang punto dyan, nag-elect ang mga bishop. Ang na-elect, hindi si Clement ang sunod ni Peter. Si Linus muna. Pagkabantay ni Linus, si Clement hindi pa si Clement, si Clitos pa. Third pa si Clement. Isa yun, after Peter, Clement Next agad. question. Next question. Okay, ang sunod ko na tanong ganito, no? Doon sa Liber Pontificalis, okay, sabi mo mali yung date. Mali yung date. So doon sa part ni Peter, ang sabi doon, he consecrated blessed Clement as bishop and committed to him the government of the see and all the church, saying, as unto me was delivered by my Lord Jesus Christ the power. So dito sa part ni Peter, nag-appoint siya kay Clement. Ang tanong ko ngayon sa ngayon, ito walang involvement to date. Mali ba to? O Time stop muna. Time stop muna. Tingnan wala si Alvin. Mahirap talaga pag nag-on na tayo ng camera. Kasi I think mahina yung signal namin kahit sa akin. Siguro pag pag meron kang ipapakita tapos i-off mo, talagang mag-i-effort tayo ng ganun ba? Na yun, tapos i-off. Hindi ganun siguro yung gagawin natin. Pero kung need mo magpakita talaga, So bro Alvin, okay ka na bro? Yes, Badrash. Okay, Next so question. tuloy tayo. 2 minutes and 27 seconds. Pakiulit mo na yung tanong bro Sherwin, bro. sabi mo kanina, umamin ka kanina na ang Liber Pontificalis ay tama. Pero bumawi ka dun sa date. Sabi mo mali yung date. Ngayon magbibigay ako ng galing kay Peter, galing sa document na yon sa part ni Peter na nagsasabi na inappoint niya si Clement as his successor. Ang tanong ko sa iyo ngayon ito, mali ba to o tama? Sagot? Nawala na naman. Time stop mo na, time stop. Nawala. Hello. Siguro mag-off na lang tayo ng Hina signal camera. dito kasi mano dito eh. Nag-search pa yun, nag-search. Mag-off. Hindi. Maulan. Audience. Huwag kayong ha. Warning yan ha. Oh, wait lang mga bro ha. Paki-off mo na yung lahat ng camera para kasi kahit dito sa amin sa Mindanao maulan din kaya mahina talaga. Bro Sherwin, paki-ulit yung Yes. tanong bro.
ito yung, ulitin ko lang yung tanong ko. Sabi mo kanina, yung Liber Pontificalis, tama, accurate yan. Pero binawi mo sa date. Sabi mo, mali yung date, hindi yan accurate yung date. Ngayon, magbibigay ako ng part ng Liber Pontificalis na hindi involve ang date. Sabi sa part ni Peter, sabi dito, he consecrated Blessed Clement as bishop and committed to him the government of the see and all the church, saying, as unto me was delivered to my Lord Jesus Christ the power to govern and to bind and loose. So I commit it into thee. Ang tanong ko sa iyo ganito, tama ba ito o mali ito? Sagot. Tama yan, Linos, sa mga pinagsabihan yan eh. Tama yan, bakit hindi ka nag-iisip dyan sa argumento mo? It would prove my case. Si Peter pa nagsalita kay Linos. Lalong tumakamama kami. Si Clement, Wait. si Clement yung sinabi. Wait lang. Wala pang 20 seconds 5 seconds pa yun, bro, Sherwin. So, tuloy mo na yung sagot 5 seconds. Yes, Badras. Ang sagot ko, meron ding statement Next si question Linos at si Peter. Next question nga. Next question, bro. Sherwin, yung next question, bro. Sabi mo may statement din si Peter kay Linos na nagbigay siya ng binasahan niya ng government of the sea. Tama ba? Yes, meron din. Before he died, actually si Linos, tatlo sila ni Clement at ni Clitus na ordina. Tapos, kasi si Peter noon, he's not sure who will be the next to him when elected by the bishops. Pero personally, he preferred the three. Wala namang fourth, fifth. Pati si Linos, sinabihan din niya. Next Kasi question. wala naman siyang power talaga to appoint. May power lang siya pero walang power to appoint. Next question, please. Okay, so since ang nabasa ko lang dito sa Liber Pontificalis ay Clement, tapos nag-claim ka na merong the same kind of appointment si Linos, pakibigay ng historical record saan ito mababasa. Itong binasa ko. Hindi mo ba narinig? Binasa ko kanina. Si Peter din nag-appoint din sa tatlo. Kaya nga si Peter, pag magsalita siya ng appointment, yung pag Nawala. sagutin ko, Bradash. Sorry sa signal na, medyo mahina. Sige, bro. Tuloy. Ang sagot ko, every time, ang words of consecration ni Peter, tatlo ang kanang inordina, parehan, patas yan sila tatlo. Pero hindi sinabi ni Peter na ako ang talagang may power dito. Ang pagkamatay ko, kasi successor kayong tatlo, mamatay ako. Ang mga obispo nang bahala pumili silang tatlo kung sino susunod. Kaya silang tatlo, sunod-sunod eh. Next question. Linos, Clitus, Clemente. Next question, bro. Okay, next question ganito no. So, ang sinasabi mo, si Peter wala talaga siyang power to bind or pumili Time ng na. kanyang successor. Time na. Okay, so dyan natatapos ang first part ng ating debate, which is yung ating Please watch the first cross at first stand. At shoutout dyan sa lahat ng nasa live. At syempre dako tayo sa rebuttal. Ulit 10 minutes ito kay Brother Sherwin ng Tunay na Iglesia ni Cristo sa kanyang patutunayan. Ulit rebuttal ito na si Clement. Teka, basahin natin para maganda. Okay. At ito, si Clement ang naging successor na napili ni Pedro at hindi si Linos. Bro Sherwin, your time start now. Okay. So, nagre-rebuttal sa ako kanina. So, based sa mga katanungan ko kanina, no, kasi nahuli ko siya kanina, no, kasi sabi ko kanina, tinanong ko muna, sabi ko, tama ba itong Liber Pontificalis? Sabi niya, yes. Tapos ngayon, may binasa ako. Liber Pontificalis din. Kaso nga lang, yung date ng pontification ni Linos ay 56 AD.
Okay? Ang nakalagay doon 56 AD. Yan yung date of pontification niya to 67 AD. Ibig sabihin, buhay pa si Peter, nakaupo na si Linus. Okay. Biglang bumawi, sabi niya. Mali yung date na yan. Hindi yan sigurado yung date. So ngayon, medyo umatras siya ng konti doon. So, ang katotohanan yan, yung Liber Pontificalis, yan lang yung nagbibigay ng date of pontification. May mga scholar, which is Catholic din, na nagsabi na merong irregularidad yung Liber Pontificalis, pero hindi nila sinama yung date, yung 56 to 67 date. Kaya lang hindi tinatanggap yung date na yan, na 56 to 67 AD, kasi nagko-conflict siya sa tradition ng Catholic. Supposedly, ang pagkaka-appoint ni Linus is after Peter. Pero dito sa document na earliest document, lumalabas dito na nagkaroon ng overlap. Ibig sabihin, buhay pa si Peter, nakaupo na si Linus. So bakit ito nangyari? No? Bakit nangyari na nakaupo si Linus tapos inappoint siya as bishop? Sinagot yan ni Rufino. Sabi dito, how then, some men asked, can Clement in his letter to James say that Peter passed over to him his position as a church teacher? The explanation of this point, as I understand, is as follows. Linus and Cletus were no doubt bishop in the city of Rome before Clement, but this was in Peter's lifetime. Okay? That is, they took charge of the episcopal work while he discharged the duties of the apostolate. So habang nagtatrabaho siya, pagka-apostol siya, inappoint niya si Linus and Cletus as bishop of Rome, pero for the priestly ministry. He is known to have done the same thing in Caesarea. For there, though he was himself on the spot, yet he had at his side Zacchaeus, who he had ordained as bishop. Thus we may see how both things may be true, namely, how they stand as predecessor of Clement in the list of bishops, and yet how Clement, after the death of Peter, became his successor in the teacher's chair. But it is time that we should pay attention at the beginning of the Clement's own narrative. So ang gusto ko lang ipunto dito, pinapatunayan din ni Tyros Rufinus na talagang si Linus, ayon din sa documents ng Liber Pontificalis, ay inappoint na bishop habang buhay si Peter. Okay. Hindi bilang kahalili ni Peter. Kaya nga pagdating kay, kung babasahin mo yung Liber Pontificalis, pag pumunta ka sa part ni Clement, anong nakalagay dito? Sabi dito, Clement by nationality a Roman from the district of the Cilian Hill, son of Faustinus, occupied the see 9 years, 2 months, and 10 days. He was bishop in the time of Galba and Vespasian from the consulship of Tragalus and Italicus, 68 AD. Until the year when this. So ito yung sinasabing 68. Ibig sabihin, pagkamatay ni Peter, kasi 64 to 67 yung estimate na pagkamatay ni Peter. Itong nakalagay kay Clement is after the death of Peter, which is 68 AD. Ito ngayon ang sinasabing kahalili niya, supposedly. Pero for some reason, meron na nga tayong direct appointment coming from someone who received a direct kiss from Christ. Imagine that Jesus, tinan mo kung paano yung process of apostolic succession. Jesus Christ himself, hindi siya nagpakandak ng election. Nagsabi ba siya sa mga apostle, aalis na ako.
Ha? Alis na ako. Sinabi ba ni Jesus, alis na ako. Magkakandak tayo ng eleksyon bilang kapalit ko. Walang sinabi. Iba yung pagpapalit sa position ni Judas sa position ni Peter. Magkaiba sila ng authority. Although meron silang authority meron silang authority as apostles, merong tinatawag na higher authority. Kaya nga sa Catholic version, meron silang tinatawag na Peter supremacy. Ibig sabihin yung authority ni Peter is the highest authority among all the apostles. Kaya siya yung pinakamataas. So dahil siya yung may pinakamataas na authority, hindi mo po pwedeng gamitin ang nangyari kay Matias at i-apply mo kay Peter. Kasi that will equate, that will be a fallacy. That is a false equivalence fallacy. Kasi ginagamit mo yung isang pangyayari na hindi equal sa nangyari kay Peter. Kasi si Peter, si Jesus Christ, hindi siya nagpakandak ng election para palitan o para ihalal si Peter. Pinili diretso ni Peter. Pinili diretso si Peter ni Jesus Christ. At dahil na kay Peter na yung kiss, supposedly, he should have that authority to bind and loose. Wala kayong tiwala sa authority ni Peter? Pumili na nga siya ng successor eh. Pumili na, buhay pa si Peter. Para bang king? Ha? Halimbawa, ikaw yung king. Ha? Sabi mo, ikaw yung kapalit ko. Tapos nung namatay yung king, naghalalan, tapos iba yung pinaupo. Ano yun? Ano nangyari sa authority niya? Walang tiwala. Hindi sila nawalan ba ng tiwala sa authority ni Peter? Nag-appoint na nga yung tao eh. Kapalit niya eh. Directly pa nakalagay nandun sa historical document in which ikinokot ko, sabi ni Sir Alvin, tama itong Liber Pontificalis pero hindi lang yung date. So ito ang binasa ko doon sa side ni Peter, walang involvement na date. So tama nga talaga na nag-appoint si Peter ng kanyang direct successor habang buhay pa siya. Although nag-ordain siya ng 3 bishop, sa 3 bishop na na-ordain niya, isa lang ang napili niyang successor. At yun ay si Clement. Pero, ano ginawa? Naghalalan? Anong gamit ng to bind and loose ni Peter? Hindi rin naman pa siya pala pakikinggan. So dito, gusto kong ipakita sa inyo na nagkaroon ng parabang anomalya. Kalain mo yon, you have the keys given from Peter. Kalain mo yun, you have the keys, the supposedly authority directly given by Jesus Christ, so that whatever you decide on earth will be bind on heaven. Pero ang sabi niya, hindi ano yun, kasi walang ganun si Peter. Walang kumbaga hindi ganun yun, kasi nga parang too much power kay Peter. Walang tiwala. Walang tiwala kay Peter. Parang lalabas, parang ganun lumalabas eh. Siya nga yung binigyan ng Christ authority. Yung authority niya, siya nagre-represent supposedly kay Christ. And yet sasabihin natin na hindi, wag kasi yan, too much authority yan. Ano yan, parang ang pangit naman dating, di ba? It's Peter. He is guided by the Holy Spirit, and yet you are afraid na baka magkamali siya. Then you don't trust Peter. Nag-appoint na siya ng successor eh. Dito nakikita natin yung distrust na pinapakita ng mga naghalal kay Linus
instead of heeding, sumunod sa authority na binigay na pag-a-appoint ni Peter. Yan yung gusto kong i-emphasize dyan. Na how come you have the authority of Christ, you have the Holy Spirit, you cannot make mistake, you're supposed to be infallible to make that choices, yet yung mga tao sa baba parang nawalan ng tiwala. Bakit magkakaroon pa tayo ng halalan? Anong gamit? Anong nangyari sa authority niya? Okay, so dyan nagtatapos. Hey guys, please watch the Gators Convention. Take care guys. Bye! Nagtatapos po tayo sa 7 minutes na pagtatanong ni Brother Alvin. Kita mundok ng Catholic. 7 minutes ito bro. Another cross. Your time start na. Una kong tanong sa iyo, Sherwin. Sabi mo, si Kristo hindi nagsapalaran sa mga pagpili na ng mga apostol. Ang tanong ko ngayon sa iyo, kung hindi sa pagsasapalaran, si Kristo nandoon na sa langit, paano gagawin ng mga apostol at ang mga obispo dito sa Biblia, paano gagawin na si Kristong pumili kung hindi pakipagsapalaran? Kung mag-appoint na si Peter, ibig sabihin si Peter pala ang Diyos ngayon. O hindi nakasama si Kristo sa langit. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, paano si Kristo maging kasama dyan kung hindi sa pagsasapalaran, pagbubunot, pag-eleksyon? Sige nga, sagutin mo. Paano? Ang sagot dyan is sa pamamagitan ng Holy Spirit. Kasi ang Holy Spirit binibigyan ang mga apostles. Okay. So yung mga apostles, nagde-decide sila. And that whatever they decide, whatever that is... Time stop ko na. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection ito. Brother Alvin, anong objection natin? Ang objection ko, Mr. Moderator, batay sa tanong ko, si Kristo, hindi ko sinabi ang Holy Spirit. Si Kristo mismo ba? Kapag sinabi mo Holy Spirit, hindi na pala si Kristo. Sabi ko, paano si Kristo? Kasi si Kristo mag-appoint, hindi naman Holy Spirit eh. Si Kristo mag-appoint. Kung hindi si Kristo, hindi pa si pagpapalaran, paano si Kristo? Hindi pa ang Holy Spirit. Okay. Hindi na sinagot eh. Okay, so, bro Sherwin, meron ka bang counter objection doon, bro? Sige, sasagutin ko. Okay. Ang pinaka-main point. Okay, bro. Wait lang, bro, ha? Ang sagot ko. Wait lang, bro, ha? So, i-on ko muna yung time, bro. 5 minutes and 59 seconds. 20 seconds sa pagsagot, bro Sherwin. Pasok. Okay. Paano nag-a-appoint si Kristo habang nasa langit na siya? Nag-a-appoint si Kristo habang nasa langit na sa pamamagitan ng mga in-appoint niya dati pa sa mga apostles. Nag-appoint mo, kaya nga binigay yung keys sa mga apostles. Next At question. itong mga apostles nagkaroon. Next question. Saan dito sinabi sa letra po letra sa Biblia, yung keys of the kingdom of heaven, Matthew 16:19, na kasama doon ang pagpili ng successor? Mayroon dyan? Successor ni Peter mismo? Wala. Ang nakalagay doon, whatever. Aminin mo pag wala letra po letra. Whatever you bind and loose. So whatever. Objection, Time stop. Okay. Ulit, anong objection natin, bro Negative? Ang objection ko, Mr. Moderator, kasi very categorical. Pag ako nagtanong, humihingi ko ng talata, letra po letra. Dapat din katuligal, letra po letra. Hindi pa padiwa-diwa o explanation. Kung walang letra po letra, Mr. Moderator, na yung keys, to bind and to loose, meaning to appoint successor, to appoint successor. Okay. Dapat i-connect yun sa keys. Wala pala siyang letra po letra, Mr. Moderator. Okay. Walang sagot pa categorical. Wait lang, bro Alvin, ha? So, doon sa tanong mo na meron bang letra por letra, Sherwin, to confirm lang, bro, ha? Ang nadinig ko kasi kanina,
Wala, ngunit ganun, 'di ba, Bro Sherwin? Yes, tama, sabi ko. Yes. So, Ang sabi ko, yan yung walang sagot niya, letra bro. po. Wait lang, bro, ha. Yan na yung sagot niya, bro. Pero sabi ko, bibigyan ko siya ng... sabi ko, Wait lang, Sherwin, ha, bro. No, don't worry, bro. Bibigyan kita ulit ng 20 seconds till na-interrupt ka. At yun na yung sagot niya, bro, Alvin. Paliwanag mo 20 seconds ulit, bro. Proceed, bro. Sherwin. Okay, ang sagot ko doon, walang letra per letra. Pero ang nakalagay doon, whatever you bind and loose on earth will be bind in heaven. Nakalagay whatever. And that whatever consists also, of course, in deciding your successor. Next question. Meron siyang karapatan. Next question. So kasi walang letra po letra, pakahulugan mo lang at padiwa-diwa, yung whatever you bind, sinama doon mag-appoint kay sa successor ni Peter. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, dito sa Mateo, gawa ng mga apostol, Kapitulo 1, talatang 25-26, ano ang pag-exercise ng power of the kiss ni Peter sa Matthew 16:18-19, letra po letra? Pagsasapalaran o pag-appoint ng successor directly by Peter, saan sa dalawa? Categorical, batay sa gawa 25-26 letra po letra. Pagsasapalaran, categorical to, pumili ka sa dalawa, o direkta si Peter nag-appoint? Sagot. Okay, sa case na yun, ang sagot ko dyan ay pagsasapalaran o pagkakaroon ng election. That is a different case. Okay? Kasi ang kapalit ni Judas, hindi naman si Judas, ang authority ni Judas ay equal sa authority ni Peter. Iba yan. False equivalence ang tawag dyan. Next question. Hindi mo po pwedeng gamitin Next question, authority. Next question. Si Peter naging bishop din ng Antioch. Meron ka bang record dyan na nung pumunta si Peter mula sa Antioch, naging obispo ng Roma, nag-appoint siya directly ng sasunod sa kanya successor sa bishopric of Antioch? Meron ka dyan sa history at sa Biblia? Wala. Aminin mo pag wala. Huwag kang mag-excuse Wala akong yan. nabasa doon na ito. Okay, sagot Wala ba? akong nabasa. Wala daw. Ang sagot. Wait lang, ang bro. sagot ko, wala akong nabasa. Alvin. Sige. Tuloy, bro. 20 seconds, bro. Ang sagot ko dyan ay walang nabasa sa Antioch. But that again is red herring. Why? Because we are not talking about the bishop of Antioch. We are talking about the bishop of Rome. So that's regardless of the topic. Irrelevant yan. Next question. Question. Time stop mo na. Next question. Ryan, yan. Sige. Yung pagsabi ba niya doon sa yung pag-appoint niya kay Linus at saka pag-appoint niya kay Cletus, tatlo silang obispo tapos si Clemente, third. Yung formula ba, pag sinabi niya, hindi ba na ginamit yung kanyang Time stop man na, time stop. Time stop na. Bro, Hello, Berdas? Bro Alvin. Nawawala-wala ka, bro. Yes. Yan, pero yan, okay na. So, ano yung tanong mo, bro? Okay na, Ulit, okay na. bro. Sige, bro. Sige. Ulitin ko ang tanong. Brad Sherwin, alam mo ba hindi? Categorical to ha? Yes or no? Alam mo ba o hindi? Aminin mo pag hindi mo alam. Na yung formula ng pag-ordina ni San Pedro sa tatlo, kasi na-ordina dyan sa source mo, si Clemente, si Linus, at si Cletus. Di ba? Ang formula dyan, the same sa tatlo? Ang pag-ordina sa obispo? Yes or no? Alam mo ba hindi? Pag hindi mo alam, sabihin mo, no, brother, hindi ko alam. Yes or no? So, Yes? yes ang sagot dyan. Yung kiss, Salamat. Yes, which is Wait lang, bro. Wait lang, bro. to bind and Sige. Sige, tuloy. ang sagot ko doon, ang sabi ko kanina, whatever you bind and loose on earth. So si Peter, dahil nga whatever, meron siyang karapatang mag-appoint as bishops.
At yun nga, na-appoint niya 3. Si Linos, si Clitos, at saka si Clement. Pero, si Clement, yung pinili niyang kahalili niya. Next question. Nag-appoint siya ng 3 people, pero isa yung pinili niya. Sunod ko na tanong, so inamin mo pala, the same formula, ginamit. So ba't inuna mo si Clement na pagkatapos na namatay si Peter na martir, sino magdi-decide ngayon eh? Yung 3 pareha eh. Sino magdi-decide? Wala na si Peter. Aber? Sino magdi-decide? Bad Sherwin? Sagot. Ang sagot ko doon, nakapag-decide si Peter bago siya mamatay. Kaya nga bago mamatay si Peter, Wait lang, bro. Time stop muna, time stop. Objection. Okay, objection natin, negative. Ang objection ko, Mr. Moderator, kasi sabi na si Peter daw, namatay na nga si Peter, sino mag-implement po sa 3? Equally appointed by Peter yung 3, the same formula pag-ordina. And patay na si Pedro. Sino ngayon mag-implement doon? Hindi si Peter, patay na nga eh. Hindi. Mr. Moderator, yun ang objection ko, hindi sanagot. Okay. Counter objection muna, bro, Saul nga, bro. Ay, pakinggan ko muna, bro. Ito yung counter-objection ko. Ang counter-objection ko ganito. Si Peter, bago siya mamatay, napili niya na si Clement. So ano pa pagdidesisyon nandun? Nakapili na nga siya. Okay. Ng kapalit niya. So, After mamatay, supposedly, susundan na lang yun. okay, so yun na yung sagot niya, bro Alvin, ha? Bago daw siya namatay, nakapili na si bro Peter. Apostle Peter. So, bro Alvin, tuloy ka sa pagtatanong, bro. Yung appointment ba ni Peter directly to Clement, as you assert, Brad Sherwin, sa mga sources mo, sinabi ba dyan letra po letra na papa ng Roma o isa lang na obispo na kandidato ng Roma? Papa ng Roma o obispo? Sa dalawa? Dalawa. Yung dalawang yun. May letra Ito, po letra. babasahin. Wait lang, bro. Sumasagot pa, bro, ha? 20 seconds yun, eh. Sige, Sherwin. Babasahin ko, sabi ko, in-appoint niya as bishop, and then he committed to him the government of the see and all the church. Sabi dito, he consecrated him as bro. bishop and committed Time to na, him the bro. government Sorry. of the see. So, Okay. So, dyan natatapos ang ating second cross ng negative. At maganda na yung ating flow. At shoutout muna sa ating nasa live. Ulit, ang topic nila ay patungkol kay Clement. Yung succession from Peter. At ito nga, si Clement ang naging successor na napili ni Pedro at hindi si Lino. So, affirmative dyan, yung tinatanong kanina, Brother Sherwin Saul ng Tunay na Iglesia ni Cristo, at negative naman si Alvin ng Roman Catholic Church yung magsasalita ngayon sa kanyang rebuttal. Another 10 minutes ito. Bro Alvin, your time start now. Rebuttal. Maraming salamat, Badras. Ito talaga pag pinagtanggol mong kasinungalingan, may maraming inconsistency eh. Kasi mag-appoint ng apostol, Luke 6:12-13, si Kristo. Ngayon si Kristo ang hari ha. Kings of Kings and Lord of Lords, bumalik na sa langit. Siya pa rin ang hari dito sa lupa, sa iglesia. Tapos paano mo ipapasali yung hari? Mag-appoint ng kanyang kapalit kasi ang Pope, kapalit niya ng hari na si Kristo, hindi kay Pedro, si Kristo. Ay nako, ito palang hindi alam ng mga protestante. Buti, ang chief apologist, ang hinamon mo, Brad Sherwin, kasi pati mga Katoliko, malaman yan katotohanan. Si Kristo ang mag-appoint ng successor ni Peter, hindi si Peter at mga successor ni Peter. Kasi hari yan ang mag-appoint ng primero ministro, Isaiah 22:23. Ay nako, natatawa ako dito. Ang dami nyung hindi alam eh. Kaya gusto ko nga sana ano tong debate dito sa DevCon monopolize, pero siyempre naman nagbibigay naman ako respeto sa ibang mga bagong apologists. Ako matanda na. Pero pag akong hinamon nyo, sigurado talaga, ito talagang katutunayan sa Biblia, mga letra po letra. Kaya nga sa panalan sila, mag-election,
magsabunutan ngayon hindi naman alam ng mga obispo at ng mga apostol, College of Apostles in Acts chapter 1. Kasi that is the kalooban ni Kristo. Para si Kristo mismo pumili doon kay Matias at kay Barnabas. Lalo na kay Peter, na successor ni Peter. O diba, na-realize mo ngayon, Brad Sherwin, mas mga galing talaga ang Katoliko sa Biblia. Ang karunungan ng Biblia, nasa Katoliko talaga. Lalo pa sa akin, na chief apologist. Ngayon, sirang-sira ka Kanina ka pa, hindi ka makatindig Ikaw, affirmative wala ka napatunayan. Puro, you turn into dust yung mga argumento mo Kasi lang, cotton balls lang yun na lumilipad dun sa hangin. Hindi naman yung katunayan ngayon, itong argumento ni Brad Sherwin, hindi pala niya alam na si Kristo kasama, kaya nga nagsipalaran Letra po letra, gawa 1:25-26. Hindi yung si Peter mag-appoint directly kasi wala kang letra po letra, pakahulugan mo lang. Ngayon yung letra po letra na makapatid yung Katoliko at hindi Katoliko, yung letra po letra niya, ginamit yun na apostolic ordination ni Peter, hindi lang kay Clement, ginamit the power of the keys, kasi power of the keys ang talaga pag-ordina Itatlo yung irodidahan niya. Hindi naman tinutulan ni Sherwin unang inordina na si Linus. Kasi nga 56 AD pa. Nauna pa nga pag-ordina si Linus. Tapos naman si Cletus. Tapos si Clement. Hindi same formula. Alangan naman magpipili siya sa tatlo. Puro obispo yan na inordina niya. Tapos hindi pala na-exercise yung power of the keys kay Linus. Kay Clement lang. Walang ganun sa history. Kapati sa canon law, walang ganun. Ngayon, ang gist of the matter is ganito. Patay na si Peter. 67 AD. Tatlo yung pinili niya. Si Linus, si Cletus, at si Clement. Tatlo Patay na si Peter. Sino ngayon mag-implement dyan? May magagawa pa ba si Pedro kung patay na siya? Kahit pa sabihin natin, number 1, mga obispo, dapat talaga si Clement wala naman dyan sa kapangyarihan na. Ay mga apostol, mayroon din kapangyarihan. Mateo 18:18, the power of the keys to choose the successor is also given to the other bishops and the other apostles, College of Apostles, College of Bishops, Mateo 18:18. Kasi yun ang mag-implement patay na yung Pedro, yung Pangulo. Yung word niya, sino mag-implement nun? Ang mag-interpret nun? Tatlong pinili niya. Ang nag-interpret nun, naglipahan sila, nagsapalaran, nag-eleksyon. Si Linus muna nauna. Hindi na nasagot si Pedro daw, nagsabi. Patay na ngayon si Pedro. Sino nga mag-implement? Patay na si Pedro. Ang kaluluwa ni Pedro nandun na sa langit. Nag-usap na doon nga. Sabihin ni Kristo, magsapalaran yung mga obispo, huwag kang don't worry Peter. Kahit patay ka na, nandito ka na kasama ko sa langit kasi akong hari. Part ako doon magpipili sa tatlo na inordina mo through the bishops na kasunod sa'yo na buhay pa sa lupa. Padesisyonin mo yung patay. Ngayon, ang mga apostol, sumunod ba sa utos ni Pedro? Yung tatlong obispo ang namahal na mahal yan, kasunod niya. Siyempre, pagkamatay ni Linus, namartir din si Linus, tulad ni Peter, hindi pa si Clement, si Cletus pa. Tama itong Liber Pontificalis. Kasi na-martir si Linus, estimate lang to, hindi accurate at precise, perfect 100%, 67 AD. Namatay si Linus, 67. Kasi si Cletus naman ang pumalit. From 67 to 76. Di natupad yung gusto mangyari ni Pedro. Kasi patay na si Pedro. 88 AD, patay na si Pedro. Naagnas na yung katawan niya dun sa lupa. Namatay na Wala nang say siya ngayon, pagka-martir din ni Cletus in 88 AD, 88 AD na martir, tinupad ba ng mga obispo ang gusto mangyari ni Pedro? Si Clement din. Yung tatlo naging obispo ng Roma kasunod. Hindi pwedeng pagsabayin mo yun. At hindi pwedeng unahin mo si Clement. Bakit hindi pwedeng unahin mo si Clement? Kasi nagsapalaran ng mga apostol, ipatay na si Pedro. Tapos ipipilit mo yung salita ni Pedro ang susundin natin. Huwag kang ganyan, Sherwin. Ibig sabihin, patay na si Papa Pio V. Para kang traditionalist. 15th century, tapos ipasunod mo yung letra por letra dyan sa Council of Trent. Hindi mo interpret in the letter of modern Catholic world. Sino mo interpret ngayon? Si Pope Francis. Si Francis,
in-appoint man ni Pope Benedict na ako mag-resign tapos si Francis yung kasunod ko. Ikanon mo yan, 2,000 years, tapos ipipilit mo yan sa'yo para lang manggulo ka sa Katoliko. Walang maniniwala sa'yo, Brad Sherwin, lalo na sa debating to. Kung ako sa iyong aside, mahihiya ako eh. Tapos I will repent na malas ko talaga si Badalbi naka-debate ko eh. Talagang talo ako dito, bugbog sarado from start to finish. Natupad yung gusto ni Pedro. Naging 3 obispo ng Roma. Pero hindi kasabay sa isang panahon. Tapos ipalabas mo ngayon, kung inconsistent kasi buhay pa si Pedro, alam mo ba Sherwin, bakit gano'n nangyari? Nag-appoint siya? Kasi nga si Clement nga, teacher of the faith eh. Oh, potentially sila nang kapalit, silang 3. Pero who will decide are the College of Cardinals and Bishops after Peter dies? Ngayon si Pedro, hindi maka-exercise sa kanyang papasi. Bakit? Sa kanyang bishopric sa Roma. Kasi napreso siya eh. Ay naku. Dapat i-consider mo lahat ng nangyari sa history. Doon sa selda yun si Pedro tapos mag-exercise pontificate. Ano ka, hilo? Siyempre, nabuit yung 3. Tagapagturo ng aral, magaling to si Clement pagturo ng aral eh. May nasulat si Pope St. Clement of Rome, letter of Clement of Rome to the Catholic Church. Si Linus, wala namang nasulat na letter eh. Ito rin si Clitus, in-appoint din. Ano na may kay Clitus, doon naman pag-manage doon mismo sa activity ng bishopric, hindi sa pagtuturo. Pero ang head talaga si Peter pa. Yung 3, kasi malaki kasing trabaho sa papasi eh. Nakapreso siya. Nag-appoint siya ng 3. Di tama si Pedro. Ngayon, namatay na si Pedro. May 3 na talaga tayong pagpipilian dito. Sinong pumili? Ikaw? At si Josepos? Huwag kayong magpakapalan dito, kayong magpipili. Na si Clement Badalbin kasi ganito. Hindi mo nga naintindihan yung ordination na ginamit ni Peter. Ikaw, Clement, pinili kita as Bishop of Rome. Tapos dahil sa aking kapangyarihan sa susi, yun ang formula din sinabi na kay Clitus. Yun ang formula sinabi niya kay Linus. Meron akong resource dito. Huwag kang magbingi-bingihan dyan. Binasa ko. Si Peter, the same ordination. Alam, ibang ordination ang formula kay Linus. Iba naman kay Clement. Iba naman kay... Walang ganyan. Kaya nga, sabi ni Peter yan, na pagkamatay ko, the same ang mangyayari sa Acts, kayo nang bahala dyan. Kasi patay na nga siya. Hindi pwede na. Ay, patay na ako. Bahala pa rin ako yung salita ko. May salita si Peter, pero sino mag-implement noon? Para mag-implement si Peter at ang mga apostol at ang mga buhay pa na apostol, pagkamatay ni Peter, meron pang apostol buhay. At ang mga college of bishop, mga obispo. Sino mag-implement? Si Kristo din kay Hari. Kung hindi pagsapalan, gawa 1:25-26, letra por letra, ikaw wala kang letra por letra, nga, direct appointment by Peter, paano si Kristo ang hari? Yun nga ang tanong ko sa iyo, hindi mo nasagot, Holy Spirit ng Holy Spirit ka dyan, si Kristo yung hari, mag-appoint ng Prime Minister, tapos ang Holy Spirit mo ipa-appoint? Kung ganyan, Sherwin, ang hari, wala na, paano nga si Kristo? Kasi si Kristo yung hari, mag-appoint ng Primero Ministro, Isaias 22:23. Kung si Peter directly magpili, hindi na pala si Kristo ang choice nun kasi si Peter halimbawa, sabi ni Kristo, ito si Linus ang kasunod mo. Tapos si Pedro sabihin, meron akong susi, Panginoong Jesucristo, ang pinili ko si Clement. Ay naku, walang chance na si Kristo papapil pa dyan. Hindi na po yan sa inyo sa Protestante kasi walang ganun. Isa Katoliko, 2,000 years, pinili namin ang Santo Papa sa Roma, kasunod ni Pedro, to the power of the case, through election by the bishops at the College of Cardinals and Bishops. Yun yung sa Acts chapter 1 hanggang sa 2,000 years ngayon of the Catholic Church history. Para ipalabas sa buong mundo, si Kristo talaga nagpili. O, di ba? Hindi mo alam, sa lahat ng mga kardinal na nagpili si Pope Francis, sino talaga nagpili dyan? Si Kristo. Kasi sinabunutan yan. Kaya kung si Pope Benedict lang magpipili, ay wala nang sabunutan. Si Pope Benedict na lang magpili at si Pope John Paul II.
Ayaw, hindi mo ko ni maloko, Brad Sherwin. Time. Ulitin na ito itong debate mo. Time. Wala kang panalo. Okay, so dyan natatapos ang battle ng Brother Alvin Kitamundok ng Catholic. At dako tayo sa pagtatanong. 7 minutes ito. Brother Sherwin, set ko lang yung time mo. Okay, your time start now. Okay. Ang una kong tanong ganito. Patungkol sa 2 Timothy 4:21. Tama ba pagkakarinig ko kanina na itong 2 Timothy 4:21 is a proof na si Linus ang pinili ni Peter? Yes, kasi biblical commentaries, Monsignor Abreu, based on the old original Dueras version ng the Latin Bible, Clementine Recension, sa Pope St. Clement, yung mga original na Latin version in the 3rd century Biblia, yung Linus na yan, tinuturo yan yung direct successor of Peter. Sa referensya din sa labas, outside, si Linus talagang kasunod. Sabi mo ka, 56 AD. Tapos si Clement Next question. kasunod, 56 AD si Linus. Okay, next question. Babasahin ko yung 2 Timothy 4:21, no? Sabi dito, do your best to get here before winter. Eubulus greets you, and so do Prudence, Linus, Claudia, and all the brothers and sisters. Pakipaliwanag saang context sa 2 Timothy 4:21 ang nagsasabi na si Linus ang pinili na kapalit ni Peter. O, pakipaliwanag. Yung sources mo, yun ang source of tradition na outside of the Bible would prove that Linus talaga, itong Lino na to, wala na pag ibang Lino dito eh. Swerte nga, sinulat si Linus sa Biblia, letra por letra. Kayo nga hindi Katoliko, peke kayo na Iglesia ni Cristo kasi wala kayong leader na nakasulat sa Biblia. Si Lino talaga. Mas una tong Timothy 4, isinulat kay sa Philippians 4:3. Next question. Next question, please. So, ibig ko sabihin, kapag nabanggit sa 2 Timothy 4:21, ito na ay kahalili ni Peter? Time stop. Time stop muna. Nawala na naman si Alvin. Bro. Okay. So, 5 Yes, minutes Badras, and 3 may seconds. signal ko, sorry. Okay, i-off na lang talaga natin yung ating mga camera, mga kapatid, para matulungan natin yung ating mga debater. At kasi umuulan-ulan dito sa amin. Bro Sherwin, pakiulit nga yung tanong mo, bro. Naka-time stop naman. Ang tanong ko ganito, ibig mo bang sabihin na kapag nabanggit yung pangalan sa 2 Timothy 4:21, ito na ay kapalit ni Peter? Sagot? Yes, based on the Bible commentary. Kasi yung Biblia may komentaryo yan, Nehemiah chapter 8 verse 8. Walang Bible commentary na sabi na si Lino, ikatatlo lang kay Peter. Ang sabi ng Bible commentary, St. Jerome Bible commentary na Old Edition, New Catholic Bible commentary, Monsignor Abreu version, Clementine Duay recension, puro yan si Lino, the direct successor of Peter. Next question. Anong sinabi yan si Clement? Next question. So malino, no? Sabi mo kanina sa akin na kapag nabanggit sa 2 Timothy 4:21 ang pangalan ay kahalili ni Peter. Ang tanong ko ganito, si Prudence ba at si Claudia kahalili ni Peter? Hindi, kasi walang Bible commentary na sinabi na ganyan. Huwag kang mag-imbento dyan ng argumento. Na red herring, yan ang red herring. Tapos ang commentary mo, yung sources mo would prove my case. Yung sources mo mismo, di ba? Hindi yan sa Biblia, outside of the Bible yan. Sinabi ni Josephus, Pontificalis Liberos Pontificalis. O sinong nauna dyan? Si Linus. Next question. Walang Clement dyan. Ang next na question ko ganito, no? Pag nag-appoint ka ng bishops, pag naging bishop, automatic ba yan na successor o talagang kapalit na ni Peter? Sagot, kung sa case si Peter, sa Pope of Rome, hindi nga siya magde-decide. He can recommend
No, he can recommend 3 yung obispo pagpipilian. Kasi pagkamatay niya, alam niya, wala na siyang say doon. Ngayon, patay na si Peter. Hindi naman pwede mag-elect yung obispo kung buhay pa si Peter. Eh. Ang na-elect si Linus muna. Si Clemente, sa Philippians 4:3, may Bible commentary ako dito, Catholic Bible Next question. commentary. Third Pope, na Pope from Peter. Next question. Philippians 4:3. So sabi mo, hindi siya nagde-decide, nagre-recommend siya. Tama ba? Yes, of course, nag-order na. By his power of the peace. Pero pagkamatay niya, wala na siyang say doon. Ikaw ba kung mag-successor mo, pagkamatay mo, kung piliin na magkapatid mo, iba naman ang heredero ng ari-arian niyo. Wala ka lang say doon. Si Peter, wala nang say. Next question. Ang gusto ko i-clarify ganito. Siya lang ba ay nagre-recommenda kung sino yung bishop? O nag-ordain siya ng... Pipili talaga, yes. Wait lang, bro Alvin. I think hindi pa tapos magtanong, bro. Ang gusto Sige, ko... bro. Ang gusto ko i-clarify ganito kasi sabi mo kanina si Peter ay nagre-recommenda ng bishop. Yan ba yan sinabi mo, di ba? Sagot? Yes, kasi nga, buhay pa siya, napreso siya. Kaya yung 3 ang pinapangsyon na ibabang pangsyon bilang bishop, nakahalili niya. Pagkamatay niya, mag-implement doon si Kristo. Paano ni Kristo ma-implement na doon siya sa langit? Magsabunutan yun. Gawa 1:25-26, letra po letra. Ikaw wala kang letra po letra. Next question, Talo please. ka na kanina. Next question, please. Ang next question ko ganito. Ang pagre-recommenda ba bilang bishop ay katumbas ng pag-ordain bilang bishop? Yes, of course. Hindi mo nga alam yun eh. Kaya nga pinaalam ko sa iyo at sa mga nakikinig sa atin dito to settle this case one of for all. Ang pag-ordinan niya, pag-recommend din yun kasi din 3 lang eh. Hindi naman ginawa niyang 10 eh. 3 kasi iba-iba yung talento nila. Si Clement, teacher of the faith. Hindi na sinabi na automatic siya agad si Clement. 3 yun eh. Next question. Pagkamatay niya, pipili yung mga Next question, college of please. cardinals. Ang next question ko ganito. May tanong ako sa iyo, no? Pag nag-recommend ba ako sa iyo, ibig bang sabihin, halimbawa, ni-recommend ko ikaw bilang DILG of Secretary, ibig bang sabihin, ikaw na ang DILG of Secretary? Kasi ni-recommend Oo, kita. analogy, kasi yung DILG secretary, iba yun sa persona mo. Halimbawa, presidente ka, you have the power to appoint. Tama yan. Pero yung power to appoint as president ka, buhay ka pa, walang ganun sa konstitusyon ng Pilipinas. Lalo na sa Iglesia Katolika. Walang canon law na ganun. Kaya ang ginawa ni Peter, kasi napreso siya, nag-recommend siya ng 3. Pagkamatay niya, ang mga successor apostles at mga obispo, sila na magpipili sa Next palaran question. sa bunutan. Next Gawa question, 1:25. please. Gusto kong malinaw kasi nalilito ako sa iyo, no? Pag nagrekomenda ka bilang ikaw, halimbawa, nirekomenda kita bilang ikaw ay nirekomenda kita bilang Time stop mo. nirekomenda kita Time stop mo na. Okay. ha? Merong objection tayo, negative? Kasi ang objection ko, Mr. Moderator, hindi naman categorical question yung sa kanya. Open-ended question yon. Tapos sinagot ko. Iba yung mag-appoint ka sa ibang posisyon. Sabi na, DILG daw. Nakakatawa to. Kaya Okay, okay. object, Mr. Moderator, nasagot ko na. Okay, okay. Nasagot ko na. Okay. So, Oh, another sige. question ito, bro Sherwin, di ba? Another question. Sige. So, sige, magtanong ka, bro. Pero naka-time stop muna to, ha? Nung nirekomenda ni Peter si Linus at Clitos bilang bishop, ang tanong ko, sila ba ay naging bishop? Kasi iba yung rekomenda sa pag-uordina eh. Sagot? Yan yung tanong ko. Siyempre naman kasi si Pedro apostol. Pag nag-appoint ng apostol, yun ang magiging obispo. Kasi kailangan ni Pedro eh. Sinabi nga dyan sa source mo, in-appoint na obispo din ito si Clement, number 3, hindi naman number 1 talaga, number 3, para teacher of the faith outside of Rome.
Ito naman si Kuno. Next question. Within the Diocese of Rome. Next question. Ulitin ko lang yung tanong ko kasi pag tinatanong Time na. Objection is Sir Moderator. Time na. No objection na. Time na. Okay. So, dyan natatapos ang ating second cross. At second yung rebuttal natin. Pero bago yan, basa muna tayo. Pulsuhan muna natin yung ating nasa live. Ayan. Shoutout pala sa lahat ng nanonood. Sabi ni Nena Despidiones, si Manalo ang walang tiwala kay Jesus Christ. Kaya nagtatag din ng simbahan niya. Good luck, bro Alvin. At sabi ni Arch, OP sila. Ha. Sabi naman ni Junril, sana matrace din ang SDA, CEG White at Branham. Dapat meron din succession ang mga protestante para maganda. Mga Muslim, meron ba kayong succession? Okay. At shoutout din kay Arch. Sabi niya, meron sa mga pati nila. Kaso may issue if si Abu Bakar ba o si Ali ang totoong successor ni Muhammad. Shoutout din kay Antukin. Mabuhay po kayo, Sir Alvin. At si Abdul Lukman Alontio. The blessed apostle Peter and Paul, having founded and built up the Church of Rome, handed over the office of Episcopate to Linus, Saint Irenaeus against heresies 333 AD 189. Shoutout din kay Junrel Jaroy. Debate tayo, Tatay Alvin, patunayan ko na si Saint Peter ng Pope sa Roman Catholic Church. Okay, shoutout din kay Miss Saili Zarete. Sa panahon ni Peter, ang successor hindi elected kundi appointed. Si Linus gi-appoint ni Peter as successor. Shoutout din kay Evan Paul Machon. Shoutout naman dyan. Ayan, shoutout sa iyo, Evan Paul. At kay Ashley Sarmento. Shoutout sa iyo. At kay Ventilador. Away pa kayo. Hindi naman nakarating ng Roma si Pedro. Sa aklat nga ng Roma, walang pangalang Pedro eh. Okay? At dako tayo sa ating final conclusion. Mauna dito yung ating negative. Wait lang. Set ko lang yung time ni Brother Alvin bilang negatibo sa topic na ang kasunod ni Pedro ay si Clement. 5 minutes, bro. Alvin Kitamundo bilang negatibo. Your time start now. Maraming salamat, Brad, sa ating moderator at sa ating katunggali ngayong gabi, si Brad Sherwin na naging Sherlock ngayong gabi. 267 po na ito. World Almanac Book of Facts, page 714. Sa 267 Pope, walang inappoint dito ang mga nauna na buhay na papa ng kasunod nila sa 267. Bakit ang pattern nila tulad ng Gawa 1:25-26 kaya nga tunay ang Iglesia Katolika kasi yung pattern ng pagpili ng leader na kapalit ni Kristo kasi si Pedro kapalit ni Kristo. Ang magpili noon hindi si Pedro at mga kahit na hindi talaga actually mga apostol yan at mga college bishop, si Kristo yan. Paano si Kristo? Kasi hindi alam ng mga obispo kasi nagsasapalaran sila. Si Matayas at si Barnabas. Alam ba ng mga apostol na si Matayas ang magpipili na Kristo? Sila nagsabunutan pero wala silang power to elect who among the two. Huwag mo yan. Hindi mo na yan mabuwag. Forever and ever na to. Nakapost na to sa YouTube Nadas, pakipost ito agad. Kasi this will settle the issue. Kaya ito si Batsurin, pag nandyan ako sa chat box, pag makita niya nandyan ako, manahimik to Kaya alam niya sa'yo mabubulgar sila. Ito ngayon, na-showdown na. Itong pinagmayabang na tema sa ibang mga CFD dyan. Ako ngayon ang kaharap mo, dibistado ka. Si Kristo, tinanggalan mo ng papel. Hari, primero ministro ang papa. Tapos, yung mga under pa ng primero ministro, yung pagpapilian mo, primero ministro din, magpipili ng primero ministro na papalit sa kanya. Sasabihin ko, mahal na hari, ako yung primo ministro mo. Hindi pa ako mamatay, buhay pa ako nagpipili ng primero ministro mo. Ha? Sabihin ka ng hari, tarantado ka
Ako nagpili sa'yo, tapos kasunod mo na primero ministro ko rin sa lupa, na buhay, kasunod mo kasi patay ka lang. Ikaw pa rin, ikaw na ngayon. Wala na pala akong papel ngayon si Kristo. Ang Holy Spirit bang King of Kings and Lord of Lords, the kingdom of Christ on earth, Luke 1:34-35, will continue forever and ever. Kaya hindi mo yan nabuwag na argumento. Talong-talo ka na kanina ito, maturuan ka ngayon, na-lecturean ka ni Brad Alvin Gitamundo, Bishop Delegated Roman Catholic Apologist. Galing talaga to sa obispo itong mga turo ko. Hindi to kuro-kuro ko. Yung mga research ko lang. Ikaw dito sa Biblia, wala kang letra po letra. Ibig sabihin daw, si Pudens daw, kasama din. Hindi yan, kasi walang sa history at sa tradisyon na sinabi sila Pudens, mga obispo din. Si Linus lang alam mo yan ang sources mo, tatlo nga O exercise of the case, si Clement, teacher of the faith. Teacher of the faith. Parang head catechist yun. Ito naman si Linus, itong napili na mga apostol na buhay pagkamatay ni Pedro at ng mga obispo na kahalili ng mga apostol, kasi sa jurisdiction, siya ang kasunod ni Peter, sa jurisdiction ba? Pamamahala ba sa gobyerno? Hindi naman si Clement. So ngayon, namatay si Peter, hindi mo nabuo itong argumento, namatay si Peter, sino mag-implement? Para si Kristo pa rin ang masusunod bilang hari, mag-implement sa prime minister niya. Yung salita ni Pedro, wala kang nabasa letra por letra sa Biblia Kasi equal yung tatlo sa ordination, words of ordination using the power of the keys. The apostles and the bishops has also the power of the keys. Matthew 18:18, Acts 20:28, 1 Timothy 3:1-4. Ang dami pang talata sa Biblia. Master ko itong Biblia Tapos lalo pa church history, master ko din. Wala ka na patunayan. Ang pinatunayan mo, you prove the Catholic case. Si Lino talaga. Sabi mo mismo, 56 AD. Tapos ito si Clement, ano pa lang, 88 AD. Ang layo 30 years. Tapos ipauna mo si Clement, tapos si Linus yung una pa sa kanya, doon na sa dulo. Natanaw ako sa iba, Sherwin, bugbog sarado ka dito. Kahit pa 10 minutes yan, Bradjasa, bigyan mo, hindi na makatindig This is already a closed case dito. Kaya ngayon, maraming salamat, Bradjas. Ang mga napatunayan na puro si Lino 56 AD. Ilabas ngayon magkukontrahan yung argumento niya. Na si Lino, ikatatlo pa lang pala, si Clement pala after Peter. Hindi yan would stand, it would not hold water sa argumento ko na si Kristo, dapat kasama yun at kasali. Mag-appoint sa kanyang prime minister. According to Acts 1:25-26. Sa akin, letra por letra. Sa iyo, pag magtanong ko sa Biblia, pakita komentaryo, protestant, kung wala ka, zero ka. Nagkamalian mo lang kahulugan kay Josephus kasi bakit, Brad Alvin? Hindi ka nag-research sa ibang mga writer, Irenaeus, contra heresis, against all heresis. Sinabi niya, si Linus, ang episcopate daw, the jurisdiction of the episcopate of the bishopric of Rome, is not to Clement, but to Linus. O diyan, hindi mo ba i-considera yan? Kasi hindi yan kakampi sa'yo. Baga, pick and choose ka lang para manggulo ka sa Katoliko. Hindi ka na kayong makapanggulo kasi 267 Pope dito sa Liber Pontificalis, walang isa dyan na appointed by the Pope mismo. Okay.